traffic, ano? 8 minutes na. Ilan? 1.3. Wala pa naman traffic. Uy, ano yun? Ano yun? Mamadali kasi. Ano yung mga linya? Sabi, tagal tayo masyado sa Bundok Peninsula. Lopez, Quezon pa rin tayo. Ganda pa rin ang panahon. Bagal talaga tayo. Lapit na yata to sa bayan eh. Yung palikudon, bayan na yan eh. Yun o, bandang unahan na yun. Bayan na yun, ano? Papuntang unahan. Grabe yan. Ano tayo kakain? Malawag na? Dito sa Lopez? Sentro? Oo. Alas 4 na. Sabi na, nagugutom ka na. Check na. Gulong natin. Okay pa naman. Bakal lagi itong mga SUV na ito. Sa Calawag kaya traffic na? Okay pa naman, wala pa namang okay. Good. Hindi ko matandaan ko ah. Halen. Bakit? Ay, shout out, shout out. Yeah. Nice. Pa isa-isa yung mga pauwi ah. Shout out, shout out. Uy. Kala ko nakakapote. Walang ma-helmet yung mga bata. Grabe. Kaya Lopez Quezon pa lang tayo. View message. Bukas, ano pa yata, ano, Alex Belsa, Paps, bukas pa yan. Mamayang tanghali, mamayang gabi pa ang traffic. Hanggang bukas. Maluwag pa ngayon kasi ano pa eh. Miyerkules Santo pa lang. Kaya hindi na kami sumabay sa para bukas. Kadalasan Huwebes Santo matraffic eh. Siguro baka abutin na kami ng alas 11, alas 12. Bagal ang takbo namin. Dumaan kaming Bundok Peninsula. Kaya labas lang namin. Tagal namin doon. Puro tambay. Mambay. Lopez Quezon pa lang tayo. Papunta ng Gumaka. Papunta pa lang tayo dito. Uy, Twin Hearts. Nice. Eh, paisa-isa pa lang mga nakakita natin mga rider na pauwi. Paisa-isa pa lang. Boundary tayo ng Lopez saka Gumaka Quezon. Palaban tayo sa Bundok Peninsula. Grabe. Oy, may 12 viewers tayo. Shout out. Ride safe. God bless sa inyo. Mr. Clay. Ano? Lopez. Is that Manila? Lopez Quezon bro. Lopez Quezon. Lopez Quezon. Ayan, Gumaka. Papunta ng Gumaka. Boundary nila. Ayan. Gumaka. Ayan. Lopez Quezon pa lang tayo. Matraffic bukas Noy. Justin Motovlog. Sureball yan. Kaya di na kami sumabay. Salamat Noy, salamat. Anong oras alis mo? Oo, lain ang inikot namin. Bundok Peninsula, exit kami ng Pitogo, labas ng Gumaka. Bus dahil, punuan na ang bus. So far, Paps, 2K2. So far wala pa, hindi pa masyadong madami sasakyan.
Maluwag na yun, nasa pagbilog, maluwag. Wala pang traffic, bukas pa yan, mamayang tanghali, mamayang gabi. Hindi kami naabala, mamaya sa may Kalawag, mag-update tayo sa may Kalawag, tsaka sa may Lopez, sa may ginagawang viaduct, update tayo doon. Wala na, maganda panahon. Wala tayong kaputik-putik yung motor natin. Ganda ng panahon. Uy, nagtatraffic dun. Bakit kaya? Ayan, mamaya mag-update tayo sa may Kalawag. Update tayo sa may Kalawag. God bless. Ride safe sa mga babiyahe.